Yo, once again mga idol, at sa'yo na nga mga idol na loading ngayon mga idol. Uy, may multo. Uy, ganyan. Huwag ka ganyan, makisama ka naman. Ano ba yan? Parang may multo dito May multo yan sa lap ko Yun nga mga idol na, so loading na naman mga idol no, ng BBC mga idol. At second training to ngayon mga idol no. At nasa 49 yata, mga 49 air distance. Yung layo nung pagkagising niya ng mga idol, Victoria, Tarlac mga idol. So yun na nga mga idol no. Sasakay tayo mga idol no, yung mga training natin dyan mga idol, yung mga Cebu mga idol. Isasakay natin yan mga idol para naman masubukan at mapagpag din yung pati yung mga yung pang PUF natin no, yung tatlo. Isasama natin ng Lodi. Para naman mapagpag yung mga pakpak nila no, dahil sa siguro may 3 days pa. May 3 days pa para bago mag-load yata yung PUF. Ako di ko na check yung schedule mga idol. Yung magsasakay tayo mga idol no, at yun, medyo malapit pa lang naman. At syempre, hindi na muna tayo magbibigay ng multivitamins sa kanila. At yun na nga mga idol no, talagang gusto makita yung warrior ko. Ready na sila mga idol. At pwede na talaga mga idol. Sa dami ng tayo ng kulungan ko mga idol no. Pasensya na kayo mga idol, hindi pa tayo nakapaglinis ng mga idol no. So may nagsusubo pa dun mga idol yung kapapakain ko lang sa kanila mga idol no. At yun, may nilagay na rin akong tubig sa sapa mga idol. Yun na nga mga idol no. So ito yung natin mga idol, ito yung warrior na natin mga idol no. Yung checkered na yan, si Bibi Mola. Yan, warrior ng PUF. At yun, lipat din sa kaya na nga mga idol dahil medyo maaga pa mga idol. Mas magandang mauna mga idol no, kaysa maunahan tayo ng iba. So tara na, magsakay na tayo. Isa pa sa BBC. So yun na nga mga idol no, dito na tayo sa BBC mga idol. At yun na magtatalpak tayo mga idol no. Yung mga warrior natin mga idol sa PUF. So isasakay natin dito para mapagpag sila mga idol no. At susubukan nagtatalpak na si Kosan Jojo. So yun na mga idol no, at isa lang ipupuling natin ngayon mga idol. Isa lang sa puling no. Si Bibi Mola mga idol, isa lang sa puling mga idol. At sana lang bukas mga idol no. Medyo sana lang agahan niyo umuwi bukas mga idol no. Ayan, samahan niyo ako magabang bukas mga idol. Ano sa akin dyan? Ilan sa'yo? Siyam sa akin. Isang bahay tayo. Ha? Isang bahay. Diba sa akin? Diba sa'yo? Sa'yo, Siyam? Oo. Yan nga mga idol na dyan sa mga subscriber natin dyan. Maraming salamat sa inyo na sa mga views. Yun sa mga walang sawang nanonood sa channel natin. Ayun nga mga idol na mega shoutout tayo mga idol no. Kay Great Island, mega shoutout siya no. Great Island Pigeon RC. Albert David, yun, mega shoutout sa'yo. Red Check Lop, yun, mega shoutout sa'yo. Mark Tonga Angelo, mega shoutout sa'yo. At kay Jason Lino, yun. Mga idol, mega shoutout sa inyo na. Maraming salamat sa walang sawa. Mega shoutout to, kanino? Native Lop, yun. Mega shoutout no. Maraming salamat na sana sa walang sawang pagsubaybay sa maliit kong channel mga idol. Yun, thank you sa inyo no. Yung mga idol no, so bukas ito abangan na naman tayo mga idol no. Mukhang magbibilad na naman tayo sa araw na ito. Puling ka idol. Okay, isa lang idol. Si Bibi Mola. Sasalang natin mga idol. Okay, sa kalam yan. Inismall ko lang dati yan pero maliit pala talaga siya. Ano? May nagtatanong kung mabilis eh. Makikita nila bukas yan. 2269. Ayan.
Let's bayaran na mga idol. Mega shoutout sa poging coordinator natin dito no, sa kay Boss Jazz. Yung mga kay Boss Mola. Mega shoutout. Sa lahat ng BBC no, mega shoutout ko sa lahat ng mga kalapatids. Yun. Ito mga malakas na dito mga idol eh. Oh, mega shoutout na sa Team Shock. Team Shock. Yan, mega shoutout no. Yung ano. Ano mga idol, at syempre mga idol, tapos na tayo magdalpak mga idol at uwian na to mga idol no. Ayun what's up idol, yun na ano. So yun na ano si ano, hindi ko pala na ano sa inyo si Kosang Jojo no, yun na siya nagdalpak ng ibon natin mga idol. Ilan sa inyo? Ilan sa inyo? Ha? Pito kinarga. Ayun, pito yung kinarga no. Ayun na, pag mga idol no, yung mga idol yung mga warrior natin ng PUF mga idol, nandiyan nga lahat ngayon yung mga idol no. Isinama natin dyan mga idol para mapagpag na sila mga idol. Yun, siyempre, uwi na tayo. Tara. Ayun. Mega shoutout kay Joshua. Alright. Andiyan ka malawag. Ano, ilan sa'yo Wag? Ilan sa'yo? Training lang? Mega shoutout no. Ano mga idol, uwi na tayo mga idol. Bye-bye. The next day. Yo, good morning mga idol. Siya na mga idol no. Nagka-problema tayo mga idol no. Nagka-problema tayo sa paglak ng ibon natin mga idol no. Ay, nako. Yung mga idol no, yan, nagkatid ako ng estudyante no, 6:30. Doon sa ano, sa City High. Yun, estudyante kayo natid ko. Tapos pagbalik ko mga idol, mga 6:40 mga idol. Nakita ko yung isang ano ko, puti ko na ibon no, yung si Jansen. Papasok na sa ano, sa loob ko. Tapos nagmamadali ako mga idol. Pumasok sa loob, pagpasok ko, andun na si Bibi Mola. Yung ano, nagmamadali ako i-clock mga idol no. As in nagmamadali talaga ako mga idol. Namaklak ko lang mga idol kasi nga galing ako sa ano paghatid eh. Muta nagka-problema yung video natin mga idol no. Nagka-problema. Yan, nag-message pa nga ako sa ano, nag-message pa ako sa club no. Na ba tayo mag-clock? Yung pala mga idol no, yung problema pala mga idol sa iPigeon ko mga idol no. Yung club na BBC mga idol naka-off. Nakakaasar. Sobrang bad trip talaga mga idol no. Yung kompleto na tayo sa mga ibon mga idol no. Sobrang aga nila mga idol. Hindi ko talaga sa katakalain na ganun pala kaagad dating ng ano. Hindi pa kasi ako hindi pa ako nag-check eh. Bagay malapit pa lang naman kasi Victoria Tarlac no. Talagang napakabilis lang nila. Yun nga, talagang ano, pag inabot nga naman ng malas no. Ayun no, mga idol yung video na yun no. Panoorin nyo no. Ako naman kung pangino mo, kanina ka pa eh. Sobrang laking mali ko talaga mga idol no. Bakit yung gabi pa lang hindi ko chinek yung ano ko, yung iPigeon ko. Dapat chinek ko na lang mga idol no. Para walang problema sa pag-lock ko ngayon. At yun na mga idol no, at yun. sayang yung pooling natin mga idol. At kompleto na tayo sa ibon no. At yun na, shoutout na lang tayo, mega shoutout sa 7 Town. Team 7 Town. Yun, mega shoutout sa inyo no. At di ko alam kung 7 Town Lop o Team 7. Yun, mega shoutout. Basta yun no, mega shoutout sa inyo no. Kay Joshua, yung mega shoutout sa sa EBSA. Yun, mega shoutout kayo no, Jepoy Lop. Yun, taga Sapang Maysak. Yun, mega shoutout sa iyo idol. At syempre ito no, ulitin natin yung mga shoutout kagabi no.
At Grid Island, Pigeon RC yun, mega shoutout sa'yo. At Albert David yun, mega shoutout sa'yo. Red Chick Lop, yan, mega shoutout sa'yo, idol. Maraming salamat sa ano, sa walang sawang pagsubaybay ng ng mga pangit na video natin, no. Yung maraming salamat sa inyo, no. At kay Mark Tong Angelo, yun, mega shoutout sa'yo, idol. Yung mga solid dati supporters to, no. Solid dati itong mga tagahanga to. Yun, Jason Lino, yun, mega shoutout sa'yo, idol. Salamat, idol. Maraming salamat sa mga sa mga viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Yun ang at yung mga idol sa Aliana Love, mga idol, no. So kompleto na rin sila, mga idol, no. So training lang din naman yung sa kanila, mga idol. At hindi nga sila nagpuling na dahil di pa nakasukat ng BBC Love ng Aliana, mga idol. Ayun talagang nakaka-bad trip. Pero yun, wala tayong magawa. Ganun talaga nangyari. So ayun, muminit na dito, mga idol, no. At yun mga idol, hanggang dito na itong video na ito, mga idol. At maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang ito, mga idol. Bye bye.